Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Manaan na kami o ngayon yung laan mga amigan at kayo pa rin po yung naiinig nito na kung namang etnya. Ang mo inyo narinig mga amin nyo, ako mo ang inyo amaniot, ako mo ni Nyeng Matino at nama mo itang inyo at naut mala naiinig natin Ma'am Inya. Hello? Anak mo naiinyoy ayos, penalin niya yung manot timer. Naman lang nakata na ang volume para marinig nyo mga nanutungan nito. Maluy ka! Bunalkol! Saya! Clap your hands! Ang saya! Clap your hands! Ganon lamang po mga kabisyo ang dapat gawin. Happy lang. At syempre, sa lahat po ng mga kabisyo po natin na magse-celebrate ng kanilang Christmas party. Paalala, always dapat clean fun lang. Tandaan mo, may asawa kang tao. Baka masobrahan ka na naman mamaya. Yung tamang inom lang, yung pantunaw lang ng kinain, hindi yung walwalan. Diyan maraming nadidisgrasya sa walwalan Nakakalimutan na meron silang pamilyang naghihintay sa kanila. O eto, pag-usapan natin to mga kabisyo, itong nasagap nating balita. Isang babae, swerte naman hindi dito sa Pilipinas, sige clear ko lang Isang babae ang binato ang isang empleyado ng restaurant na binilhan niya ng burrito dahil hindi niya gusto ang pagkakaayos nito. Ang bihira naman, So eto nga, sinintensyahan po siya na magtrabaho sa isang fast food sa loob ng 2 buwan. At according sa judge na humatol sa kanya, na binigyan siya ng 90-day sentence or mamili siya 90-day sentence or 30-day sentence on top of 60 days working in a fast food job. So, yung pinili niya, magtatrabaho sa plus 30 days na pagkakulong. O, di ba? Oh no! Tang, logica na natin. Bakit nangyayari yung ganito mga bagay-bagay? Sige. Hindi na natin patagalin yan. Logica na yan. Logika na yan! Logika na yan! Okay mga kabisyo, ito na, logika na natin to! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, unang-una sa lahat, dapat po matuto tayong rumispeto sa kapwa natin. Ano man po ang trabaho nila, huwag po nating maliitin ang mga trabaho nila. Respetohin po natin sila mga kabisyo. Alam nyo, mapapatanong tayo, what makes people disrespect others? Ano ba yung mga dahilan na ang mga hugot bakit dinidisrespect ng ibang tao ang ibang tao? Well, disrespect is often about us needing to make our point in a space wherein we feel hindi tayo naririnig. Halimbawa na lang, yung mga toddlers, nung mga toddlers pa tayo, di ba? Kung hindi natin makuha ang biskwit na gustong-gusto natin, na hinihingi natin, anong ginagawa? Ayan, hihiga dyan sa kalsada. Iiyakan si nanay. Di ba? We often lash out and often shout, "No! No!" Tapos may kasama pang sipa-sipa yan. May pagkagat pa. Meron bang sabi, "I don't like you! You're naughty! No! No!" Kaya po mga kabishop, because we feel na hindi narinig yung gusto nating mangyari. But that doesn't mean mga kabisyo, kung medyo old ka na, dapat ginagamitan mo na ng logic. Kaya nga,
Dito sa programa natin, nilologica natin, ginagamitan natin ng reasoning, hindi ng feelings. Okay? Kasi pag feelings ang ginamit mo, ano mangyayari, Tang? Buntes!